pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Araw ng Miyerkules, July 8. Narito ang mga balitang aming tinutukan sa North Central ngayon. Para sa ikakapanatag ng loob ng mga magulang ng mga mag-aaral sa ISPSC Main Campus, magpapatayo ang nasabing State College ng 20 million worth na men's dorm. This will contribute a lot to our youth, lalo na yung mga nasa malayong lugar, because this place will be their quarters for their during the time that they will having their college here in ISPSC. Mas lalong paigtingin ang seguridad ng mga turista sa Ilocos Sur sa pamamagitan ng paglulunsad ng Tourist Police Unit. Nagmistulang parada ng kalusugan ang Lamot Ifugao sa pagbubukas ng Nutrition Month celebration. Tampok ang makukulay na float na nagsusulong ng wastong nutrisyon. Dagdag suporta sa mga magsasaka ang ipinagkaloob ng LGU Galimuyod sa pamamagitan ng pamamahagi ng seedling trays para sa mas maayos na magdadanim ng palay. Upang higit pang matulungan ang mga magsasaka, mas pinalakas ng LGU Santa Maria ang suporta sa sektor ng agrikultura ngayong panahon ng sakahan. So, June, may sarang mga point sigida at iti pinakaited iti complete ni fertilizer iti triple 14 kan 1620 at tayo yan nalpas tayo yung duwang alawas dapat tayo concern iti farmers tayo. Sports ang naging daan upang higit pang pagtibayin ang pagkakaisa ng siyam na bayan na nakilahok sa Volleyball One-Day League sa bayan ng Luba, Abra. ODL ket no organisa tapno mapabileg ti panagkaykaysa, sportsmanship ken panagkikinamayet dagiti agtutubo ken LGBTQ+A community. Muling naging sentro ng volleyball action ang Candon City matapos itong mapiling host ng panibagong international competition ngayong taon. An international competition, the Southeast Asia Volleyball Cup men's division ako. Well, it shows that the volleyball community international have confidence in us in hosting their activities. So it is something that we should be proud of. Mula sa news headquarters ng TPN, ito ang North Central ngayon. Sa ating pinakaunang balita ngayong hapon, muling magiging sentro ng volleyball action ang Candon City matapos itong mapiling host ng panibagong international competition ngayong taon. Danny Andalan sa detalye. Pagkatapos ng matagumpay na hosting ng Candon City sa Asia Volleyball Confederation o ABC Cup, isa na namang international volleyball competition ang i-host ng syudad ngayong July 15 hanggang 19 sa taong ito na gaganapin sa Candon City Arena. Ito ang 2026 Southeast Asia o CB Cup Men's Division kung saan 6 na bansa mula sa Southeast Asia ang pupunta para sa 5 araw ng world-class competition. Muling pinaghahanda nito ng Candon. Ayon pa kay Mayor Eric Singson, pinapakita nito pagtitiwala ng volleyball community sa pag-host ng syudad. We are going to host again an international competition, the Southeast Asia Volleyball Cup men's division ako.
Well, it shows that the volleyball community international have confidence in us in hosting their activities. So it is something that we should be proud of. Kasama sa mga bansang magpapakita ng kanilang aksyon sa volleyball ay Pilipinas, Cambodia, Indonesia, Myanmar, Vietnam at Thailand. Maalalang noong nakaraang taon ang unang ginawa ang CV League Men's Volleyball Division na matagumpay na in-host ng syudad. Sa nakaraang buwan naman ng Hunyo, 12 bansa mula sa Asia ang pumunta sa Canton City para sa ABC Cup. At dahil na rin sa malaking international competition sa sports, kaya binabansagan na ngayon ang Canton bilang sports tourism hub ng North Philippines. Para sa ikapapanatag ng loob ng mga magulang ng mga mag-aaral ng ISPSC Main Campus, magpapatayo ang nasabing State College ng 20 million worth na men's dorm. Yan at iba pang balita sa ISPSC ang hatid ni Nico Valdez. 20 million worth na men's dorm ang ipapatayo ng Ilocos Sur Polytechnic State College Main Campus. Ito ay matapos isagawa ang groundbreaking ceremony nito noong Lunes. Dinaluhan ng nasabing seremonyas ni Canton City Mayor Eric Singson, ISPSC President Mario Obrero at iba pang mga opisyales ng nasabing State College. Sa eksklusibong panayam kay Canton City Mayor Eric Singson, magkakaroon na ng peace of mind ang mga magulang ng mag-aaral ng ISPSC Main Campus dahil mismong sa loob ng campus ang magiging dormitory ng kanilang mga anak. This will contribute a lot to our youth, lalo na yung mga nasa malayong lugar, because this place will be their quarters for their during the time that they will having their college here in ISPSC. So, agyaman ako na congratulations to ISPSC. Lalo kita yan dito kat I think iyan naganak at natalgad tirik na data ti uneg ti campus na mismo. Sang-ayon naman dito si President Obrero. So may sa tatay di groundbreaking ceremony, so di panaka-construct ti men's dormitory. At then ladies dormitory, so nga paabayan tayo di ladies dorm ti men's dormitory. Kaya dating dormitory, it will house more than 100 students. One three-story, story worth 20 million. 20 million. Kaya dati parte ti panag-doras ti ay talagang dakkel nga tulong dito nga proyekto ti naganakmet. Siyempre dadat ti uneg ti eskwela kag agenda ti dormitory ket talagang ma-safeguardan ti kwata. Dagdag pa ng presidente, minimal lang ang babayaran ng mga mag-aaral na titira sa nasabing dormitory. At dang minimal laeng ti bayadan to ti estudyante pagkamutay unay nga dito eskwela tayo ket state college, so nga nababanto laeng di singiren ti ISPSC kasa pang maintenance laeng. Pinasalamatan din Obrero ang City Government of Canton dahil sa pag-donate nito ng sasakyan. Mismong si Canton City Mayor Eric Singson ang nag-abot sa kanila ng nasabing sasakyan. Isang sayang talaga dito nga aldaw, tanaited manen ti may isang donasyon ti Canton City Government. Kaya lugan nga usareming for emergency response, disaster risk management, can agserbi pa nga patient transport vehicle. Inaasahan naman na 2 pang academic building ang itatayo rin sa nasabing paaralan. Mas lalong paigtingin ang seguridad ng mga turista sa Ilocos Sur sa pamamagitan ng paglulunsad ng Tourist Police Unit. Alamin natin yan sa report ni Casey Manaog. Nagkasundo ang pamahalang panglalawigan ng Ilocos Sur, Department of Tourism at Philippine National Police na formal na palakasin ang mga hakbang sa seguridad sa turismo sa pamamagitan ng paglagda ng Memorandum of Agreement kahapon na nakatalagang Tourist Police Unit sa lalawigan. Dinisenyo ang Tourist Police Unit upang palakasin ang presensya ng pulisya sa mga lugar na panturista
matulungan mga bisita at tumulong na mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa mga komunidad. Pinangunahan ni na Governor Jerry Singson, DOT Regional Director Benjamin Manahan Jr., PNP Regional Director Jubencio Balwer Jr. at Ilocos Sur Police Provincial Director Augusto Asuncion ang paglagda. Nakiisa rin sa seremonya sina DOT Assistant Regional Director Evelyn Datdat at mga miyembro ng Sangguniang Panglalawigan Janina Karin Medenya Fariñas, Francisco Arturo Ranches III at Arts Constantine Ondasan. Nagbahagi naman sina Governor Jerry Singson at RD Benjamin Manahan Jr. na mga proyekto at inisyatiba para sa sektor na turismo sa lalawigan na nakatuon sa pagbibigay ng tulong sa mga MSME at mga stakeholder sa turismo, pati na rin sa mga posibleng pakikipagtulungan sa hinaharap. Dagdag suporta sa mga magsasaka ang pinagkaloob ng LGU Galimuyon sa pamamagitan ng pamamahagi ng seedling trays para sa mas maayos na pagtatanim ng palay. Narito ang buong detalye. Namahagi ang local government unit ng Galimoyud, Ilocos Sur ng mga seedling tray para sa mga rice transplanter sa iba't ibang Restradong Farmers Association sa bayan ng Galimoyud, Ilocos Sur ngayong araw, July 8, 2026. Bahagi ito ng patuloy na programa ng lokal na pamahalaan upang suportahan ang mga magsasaka at mapalakas ang production ng palay sa komunidad. Layunin ng inisyatiba na mapadali ang proseso ng pagtatanim, mapataas ang produktibidad, maisulong ang mga pamamaraan ng pagsasaka. Mahalaga ang pagbibigay ng mga kagamitang pang-agrikultura upang matulungan ang mga magsasaka sa pagpapabuti ng kanilang kabuhayan at pagtugon sa mga pangangailangan sa produksyon. Sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na suporta at pagpapatupad ng iba't ibang programang pang-agrikultura, patuloy na ipinapakita ng LGU Galimuyan ang kanilang pangako na palakasin ang sektor ng pagsasaka at itaguyod ang pangmatagalang kaunlaran ng farming communities sa bayan. Nagmistulang parada ng kalusugan ang Lamot Ifugao sa pagbubukas ng Nutrition Month celebration. Tampok ang makukulay na float na nagsusulong ng wastong nutrisyon. Alamin natin yan sa pagbabalik ni Casey Manaog. Ipinagdiwa ang 2026 Nutrition Month celebration sa Lamot Ifugao ngayong araw na nagsama-samang mga lokal na opisyal, stakeholder, mga kasosyo sa pagunlad at mga miyembro ng komunidad upang isulong ang wastong nutrisyon at malusog na pamumuhay. Tampok ng programang Nutri-Float Pre-Judging, kasunod nito ang float parade na may 18 kalahok na bawat isa may kumakatawan sa 18 barangay ng Lamot. Naipakita sa mga float ang disenyo ukol sa temang nutrisyon na nagbibigay diin sa balancing dieta, seguridad sa pagkain sa sambayan at napapanatiling malusog na gawi para sa bawat pamilya. Ang aktibidad na ito ay nagsisilbing opisyal na pagsisimula ng taon ng pagdiriwang ng buwan ng nutrisyon. Layunin itong itaas ang kamalayan ng publiko, hikayatin ang sama-samang pagkilos at palakasin ang pakikipagsosyo sa mga ahensya ng gobyerno, mga lokal na unit na pamahalaan at mga grupo ng lipunang sibil upang matugunan ang mga kakulangan sa nutrisyon at bumuo ng mas malusog na mga komunidad. Abangan sa pagbabalik ng North Central ngayon. Upang higit pang matulungan ang mga magsasaka, mas pinalakas ng LGU Santa Maria ang suporta sa sektor ng agrikultura ngayong panahon ng sakahan. Sports ang naging daan upang higit pang pagtibayin ang pagkakaisa ng 9 na bayan na nakilahok sa Volleyball One Day League sa bayan ng Luba, Abra. Yan ang mga balita ang ating abangan dito lang sa North Central ngayon.
Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising agla ko tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay ti Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya hindi po magiging possible na makuha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito kasi yung ibang students po hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila financial assistance, tapos kami po every semester we're so lucky po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars, so yearly year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship ko. They're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Sa pagpapatuloy ng mga balita upang higit pang matulungan ng mga magsasaka,
Mas pinalakas ng LGU Santa Maria ang suporta sa sektor ng agrikultura ngayong panahon ng sakahan. Alamin natin ang buong detalye sa report ni Ronald Ayunon. Namahagi ng suporta ang Santa Maria sa mga magsasaka ngayong panahon ng sakahan. Nagbigay ng tulong ang lokal na pamahalaan ng Santa Maria sa mga magsasaka, partikular ang mga kailangan nilang binhi at palay at abono para sa kasalukuyang panahon ng sakahan. Ayon kay Mayor Michael Florendo, bahagi ito ng patuloy na suporta ng pamahalaan upang mabawasan ang gastusin ng mga magsasaka sa bawat taon ng pagsasaka. Binhi, ay certified seeds, kan hybrid rice seeds. Talpasan na di Domingo pa nang iwaras sa the first week of June. Kaysa rin mga kuhin sigida at iti pinakaited iti complete fertilizer iti triple 14 kan 1620. At dahil yan, nalpas dahil yung duwang alawas, dapat dahil concern iti farmers tayo, dahil nagka-problema nga certified seeds ako nga nagtubo na action naman sigida ako iti municipal agriculturist tayo kung nagiging kadwada panda binalidate nasukatan mo tapos nagiging nakasya at itubo na ang certified seeds. So almost okay naman ako iti dahil ako pinag. Agad namang inaksyonan ng Municipal Agriculture Office ng Santa Maria ang problema ng ilang magsasaka matapos makaranas ng hindi magandang paglago ng kanilang mga pananim na palay. Sinabi ni Mayor Florendo na ipinaabot sa kanyang tanggapan ang problema sa mga binhing palay na nakita noong unang linggo ng Hunyo. Kaya agad silang kumilos upang magbigay ng tulong. Ati kayo araras na the first week of June, at po nagiti alon na siya ti pinagtubo na yung bunubunda so nga nag-report da sige naman ako nga napanbinisita iti technician tayo ako nga po iti agriculture. So di na validate no talagang ang nagtubo so dahil ako na sukatan ta no anda mo lang ako i-sukat da iti ako manalo tayo iti patay. Nandiyan na po napalabas ng season, nagkaroon na po iti problema na po ma-purchase iti munisipyo dahil nagkaroon po iti region na po nagiging anitid nga binhi. Mantay mo lang nga maiwasan namin. So dahil tatang naging kada nagka-problema po purchase na po iti munisipyo. So kinita mo po talaga sa problema, damot problema. So nasimpa ko na ang problema ta almost pati siya pagpamulay iti mais o rin na siya nga variety na di alam mo na talaga ang tulad ta tiyempo ako matadagig certain number of bags nga hanap ko na siya iti germination na. Tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Santa Maria na patuloy nilang tututukan ang pangangailangan ng mga magsasaka at magbibigay ng mga kinakailangang suporta ng libre. Sports ang naging daan upang higit pang pagtibayin ang pagkakaisa ng 9 na bayan na nakilahok sa Volleyball One-Day League sa bayan ng Luba, Abra. Narito ang buong detalye. Matagumpay na isinagawa ang Invitational Volleyball One-Day League sa bayan ng Luba, Abra bilang bahagi ng pagdiriwang ng Pride Month. Nakiisa rito ang mga residente at mga kalahok mula sa malapit na mga bayan na nagpakita ng pagkakaisa, sportsmanship at suporta sa komunidad. Sa panayam kay Local Youth Development Officer Charlie Pagluanan, sinabi niya na sinuporta ng aktibidad ni Mayor Emerald Baculi kasamang iba pang mga opisyal ng Luba. Ipinaliwanag din niya ang pinagmulan ng pondong ginamit para sa pagsasagawa ng nasabing programa. Dagiti pundo ket naggapu iti registration fees dagiti team, donasyon ken sponsorship dagiti miyembro ti LGBT iti Luba, ken iti suporta ni Mayormi Emerald V. Bacoli, Vice Mayor Rogelio Amoking Biscara, ken dagiti miyembro ti Sangguniang Bayan. Ti UDL ket no organisa tapno mapabileg ti panagkaykaysa, sportsmanship ken panagkikinamayet dagiti agtutubo ken LGBTQ+A community. Paset dayto iti panagselebrar iti Pride Month ken panang suporta iti anti-drug advocacy iti munisipyo baban iti sports ket
agtultuloy nga rod iti sports activities, leadership ken skills trainings, livelihood programs, environmental activities, ken cultural events, ken anti-drug ken mental health awareness. Tapno maparangay ti talento ken panagserbi dagiti agtutubo iti komunidad. Nagwagi bilang kampyon ang kupunan ng Nakyang o San Emilio na nakakuha ng 13,000 cash prize. Samantala ang Team Manabo ay ang first runner-up at nakatanggap ng 8,000 habang ang Team Alingo Tubo naman ay second runner-up at nakatanggap ng 6,000. Binigyan din ng 3,000 gas allowance mula kay Mayor Bakuli ang mga kupunan na lumahok ang mga team mula sa Bangad, Luba, Salapadan, Dagiman, Villaviciosa at Lunluno National High School. Naging matagumpay ang nasabing Volleyball One-Day League na nagsilbing patunay ng pagkakaisa ng iba't ibang bayan at nagpakita ng tunay na diwa ng pagtutulungan, pakikipagkaibigan at pakikiisa sa ibang bayan. At yan ang mga balitang aming nakalap sa North Central ngayon. Maaari kaming follow sa aming social media accounts para laging updated sa aming live stream. Ako si Janice Digay. Magandang hapon, North and Central Luzon.